Hi mga mamis! So, nandito kami ngayon sa Mother Seton Hospital kung saan pinanganak ko si baby. Bumalik kami para sa hearing test niya ulit kasi nung nag-ano siya sa newborn screening, hindi siya pumasa sa hearing test. Kaya ayun, bumalik ulit kami ngayon. Okay na po. Atsan mo siya kung anong tagarang na-respond siya sa airline. Hinirit-hirit pati siya. Gusto Atsan na po kung ano, doon tayo na lang name doon. Gusto niya nga niyang aircon. Gusto niya ang aircon kayo. Baby, nakatulog na sa hearing test niya. Ay. Nag-smile pati. Lahat pala na arugod tama kay kwarto nito na. Gusto mo digde? Malipot digde, ha? Pataragingi sila. Sige na, ngirit-ngirit. Sabi na, ngingirit-ngiritan sa kaniyang ano. Re. Hindi pa nga ko kan mga ang paaga ngayong sounds. Gusto mo arog kaning kwarto? Ha? Ayan o. Ayan o, yung mga egg, ano? Si mga tray po kang sogok. Oh. Wow, fresh na. Ay, fresh na. Baby! Okay na yung hearing test mo. Pumasa ka na. Pumasa ka na? Pasado sa test! Yay! Ngayon, so, okay na rin naman. Pumasa na siya sa hearing test niya. Ayun. Kailangan magpa-tarpaulin. Ayun na. Nakakapasa sa board. Audio screening room. Si baby. Ayan si baby. Tumae si baby. Dito kami sa Nico. Ayan. Tapos nung na-admit ako dito, doon lang yung room ko. Doon lang. Yan lang. Yan lang. Yan lang. Yan. Yan. Yan yung room ko. Nung na-admit ako, tapos dito naman si baby, kaya malapit lang kapag binibisita namin siya. Tapos mamaya, pupunta naman kami dun sa pedian niya para sa follow-up check-up niya. Ayan o, sarap ng buhay ng baby. Tuwang-tuwa yung nurse sa kanya kasi habang nagtetest sila dun sa loob, pangiti-ngiti daw si baby. Tapos yun, sabi niya, sabi ng nurse, magpiprint lang daw siya ng result. Tapos binastay lang kami dun sa loob kasi mukha daw gusto ni baby ng malamig. Malamig na lugar. So, ito na yung result ng test niya. Okay na siya, nakapasa na siya sa hearing test niya ngayon. Pero still for observation pa rin naman daw kasi ano lang to, parang ano lang to, sa newborn screening lang to. So yung pedya na yung bahala dun sa pag-observe sa kanya kasi may pedya naman siya eh. So ayun, punta na kami sa next namin. Next ako dyan. Punta na. Tapos na kami. Pupunta na kami sa pedya niya. Tayo nakapag-thank you. Ayan o. Dito. Ito yung room ko. Dito ako na-admit. Ayan o, room 240. Tingnan natin. Na-miss ko yung room ko. Bakit? Ayan o. Ayan o. Yan yung ano ko. Yan yung bed ko.
Bye guys!